And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Mga pinlano natin sa future, sa iba muna gagawin. Hi, DJ Rocky. It's me again. Itago mo ako sa pangalang Roa. And this is my secret file, part 2. Hindi maputol-putol ang communication namin kahit anong gawin kong tago sa social media. And going back to that previous year na nasa Maynila na ako, I decided na bumalik sa probinsya namin all by myself. At yun din namang pagpunta ni Ronnie sa bahay. Still on and off kaming kung mag-usap. Nag-board ako ng bahay, nag-work sa isang department store. And then, meron akong nakilalang isang lalaki by mutual friend. Yep. I met this guy through a mutual friend. Itago natin siya sa pangalang Rafi. Noong una ko siyang makita, pakiramdam ko, okay naman siya as a person. Yung tipong madali siyang magugustuhan ng ninuman o nung kung sino man. But then eventually, parang may off. And then, lumipas pa ang mga araw na nagkakakitaan kami. In fairness, may itsura pala ito. Then one day hiningi niya ang cellphone number ko. At natagpuan ko na lang ang sarili ko na lagi siyang kausap. And then, lumipas pa ang mga araw. Lumalim ng lumalim ang relationship namin. Nag-aaway minsan at hindi kami natutulog nang hindi kami nagkakaayos. Pumupunta siya sa boarding house ko. At pinapupunta rin niya ako sa bahay nila. Nakilala ko ang mother niya at mga kapatid niya. Then minsan pinatutulog niya ako sa kanila. At merong nangyayari sa amin. Fast forward, pinapauwi na ako ng mother ko back to Manila. Nag-okay naman ako. Ganun din siya. Pero hindi niya ako pinaalis. Dahil gusto niya, ma-secure siya sa akin na babalikan ko siya. So bumalik nga ako ng Maynila. Doon ako nag-Christmas and New Year.
Kaya lang, lumipas ang mga araw. Nagkasakit ako. Lagi na lang mahapdi ang sikmura ko. At nagsusuka. Wala akong kaalam-alam. Nabuntis na pala ako. Hindi pa confirmed. Pero, syempre, katawan ko to. Kaya, I could tell kung merong kakaiba. So I told him over the phone na may posibilidad na buntis ako. When I told him about it, he was very happy. Then nag-New Year, bumalik ako sa probinsya. And then we decided na mag-live-in. Sa una, mahirap. Kasi tinago namin sa mother niya na buntis ako. Then eventually, nalaman din ng nanay niya. Naging okay na rin naman sa mother niya. Year 2010, pinanganak ko ang panganay namin. Then after 2 years, nasundan uli ng baby boy. Happy kami bilang isang pamilya. Nagkaroon ng sariling bahay at sariling gamit na rin. We've been together for 6 years bilang mag-asawa. Hindi natutuloy ang pagpapakasal namin. Dahil na rin siguro sa parehas kami ng mindset na hindi naniniwala sa kasal. Dahil kung para talaga kami sa isa't isa, we'll stay together until the end. One day, we're on a family bonding. Nasa beach kami. Together with our family friends na rin. Sumobra ang inom niya sa alak that day. Pagka-uwi, mag-ride lang kami ng motorcycle niya. Nang makita ko siya, he was so drunk. Parang hindi niya na talaga kayang mag-drive. So ang sabi ko sa kanya, magpahinga muna, matulog muna siya. Pero nagpumilit siya na mag-drive. Pinasakay ko ang mga bata sa ride ng kasama namin. Pero hindi ako satisfied sa safety ng mga anak ko. So lumipat ako sa kabilang ride. At mag-isa lang siyang nag-drive ng motorsiklo niya. Hindi pa kami nangalahati sa biyahe. Inaabutan na lang namin siya. Naduguan sa kalsada. Nakalupasay. At naliligo sa sariling dugo. Wasak na wasak ang motorsiklo niya. Siya mismo ang bumunggo sa nakaparadang sasakyan sa kalsada. Ang hirap tanggapin nun na masaya kami noong mga nakaraang oras, tapos in a minute iiyak na naman ako. Tinakbo ko siya sa ospital. Rumesponde ang ambulansya, naiwan ng mga anak namin sa family friends namin. Ang daming ginawa sa kanya para mabuhay lang siya. Pero sabi ng doktor, may nabasag. Nabasag ang buto sa gitna ng kanyang ulo. Hindi na kayang maopera. Dahil noon niya ang nabasag. After 12 hours, binawian na siya ng buhay. Ang hirap ng sitwasyon ko. Sa pangalawang taong minahal ko, naiwan na naman ako. Naiwan na ako sa ibang kadahilanan. Nabiyuda ako. Gumuho ang mundo ko. At gaya ng dati,
Hindi ko na naman alam kung paano ako magsisimula. Akala ko, eto na yung happily ever after ko. Matapos kong magmahal ng maling tao. Kung kailan nasa tama na ako, bigla namang kukunin sa akin. Nawasak na naman ako. Yung future na inaasam-asam ko, kasama ng taong to, bigla na lang nawala. Then after 40 days, nagtrabaho ako agad para libangin ang sarili ko. Para na rin sa mga anak ko. Naiiwan sila sa lola nila sa father side. Gusto nila na silang mag-alaga habang nagtatrabaho ako. Nalilibang ko naman yung sarili ko sa trabaho, pero kapag nasa bahay na ako, iiyak na naman ako. Kasi sa bawat sulok ng bahay namin, naaalala ko ang pinagsamahan namin. Sa pagtulog, sa pag-uwi galing trabaho, sa day off, sa family time namin, sa kulitan at harutan namin. So lahat ng yun, sinusubukan kong hawakan. Then nalaman yun ni Ronnie. Bigla siyang nag-chat at kinumusta ako. That time sila pa rin ang jowa niya. Yung girl since college. Then we connected again. On that same year, umuwi pala yung jowa niya sa probinsya namin. Nabalitaan kong buntis daw. Working naman si Ronnie. Then one night he called me. Kauuwi ko pa lang noon galing sa trabaho. And then sabi niya, I want to see you. Shock na shock ako. Yung ex ko, gusto akong makita after 8 years. Nang makita ko yun, after the call, naramdaman ko yung kasiyahan sa puso ko. Pero merong pagdududa. Yung mga anak ko, pinagmamasdan ko ang hihimbing nilang natutulog. Then I replied, we'll see if may time ako pagkarating mo dito sa probinsya. So nakauwi nga siya. Gusto niyang magkita kami. Pero ang sabi ko, hindi na ako pwedeng lumabas. Walang maiiwan sa mga anak. Sa mga anak kong natutulog na. Nagpumilit siya. But I refused. Because this time, hindi na happiness ko ang iniisip ko, kundi ang kaligayahan ng mga anak ko. Iniisip ko ang kinabukasan nila at hindi na ang sarili kong kaligayahan. Natatakot akong magkaroon ng maling desisyon kasi konting mali ko lang madadamay ang kinabukasan ng mga anak ko. So, nabalitaan ko na nanganak na yung asawa niya. Fast forward, nawalan na ako ng balita sa kanya. Four years na akong naging single. Hindi sa dahil natatakot akong makipag-commit, kundi natatakot na naman ako na magkamali sa pagpili
ng taong mamahalin. Pinagpasa Diyos ko na lang ang lahat ng yun. Until one day, merong nag-chat sa akin. Itago natin siya sa pangalang Rap-Rap. Una, inignore ko siya. But eventually, naging interesting ang mga chat niya sa akin. Hanggang sa naging close kami. Bumibisita na siya sa bahay. At nakapalagayan niya ng loob ang mga anak ko. Kung ano-ano na ring dinadala niya para sa mga anak ko. Yun pala, nanliligaw na siya nang hindi man lang opisyal na sinasabi. Actually, high school pa lang daw. Crush niya na ako. Pero, hindi siya pamilyar sa akin. Siguro dahil sa iba ako nakafocus nun. Nahihiya lang raw siyang makipagkilala sa akin. So fast forward, naging kami. Lagi siyang bumibisita sa bahay. Sa akin, pati na rin sa mga anak ko. Dinala niya na rin ako sa kanila. Na-meet ko ang buong angkan niya. So, ayun. Pakiramdam ko, eto na siguro yun. Then nagparamdam bigla si Ronnie. Sinabihan ako na kung po pwede, ay magkita kami. Dahil nasa Pilipinas siya. And guess what? Alam ko na mali na pumayag. Pero kailangan kong pumayag para malaman ko kung ano talagang nilalaman ng puso ko. Kung meron pa ba or wala na. Para na lang din matapos ang imagination ko kung meron pa akong natitirang love for him. And it felt different. Then dumiretso kami sa isang mall. Nag-ikot-ikot. Then he said, siguro huling beses na nating magkikita ngayon. Then I replied, why? Then sabi niya, kitang-kita ko sa mukha mo na para bang hindi na to tama. May gusto ka lang ikumpirma. Then I said, nadali mo. So we agreed na putulin ang koneksyon namin. Umuwi na siya sa kanila at umuwi na rin ako sa amin. Binlock na namin ang isa't isa sa lahat ng pwedeng pagmulan ng komunikasyon namin. At dahil sa nangyari, DJ Rocky, nagkaroon ako ng peace of mind. Na-realize ko na hindi ko na siya mahal. Hindi ko na rin kilala ang pagkatao niya. Nagbago na ang lahat. So masasabi ko na siguro kinakailangan lang talaga na sumubok para wala kang what ifs or regrets. Hindi talaga pwedeng ipilit. Hindi pwedeng ipilit kung ano ang gusto mong mangyari sa buhay mo. Na kahit anong plano mo, kung hindi nakalaan para sa'yo, hindi magiging iyo. Better pa rin kung ano yung plano ni Lord para sa'yo.
Kung bakit naging matatag ako pagdating sa relasyon, dahil yun sa mga natutunan ko sa bawat taong dumaan sa buhay ko. Sa current jowa ko ngayon, hindi ko siya hinanap. Dumating lang siya sa tamang panahon. Sa ngayon, naghihil na lahat ng sugat sa puso ko. Pinagdarasal ko na lang ang lahat. Napaka-supportive ng jowa ko ngayon. Loyal, faithful, at tanggap niya ang mga anak ko. Tanggap niya kung anong nakaraan ko. And he is very patient. Even if I lost someone, the Lord gave me someone na hindi naman hihigit, kundi sapat na para sa amin. This is Roa, and this is my secret vow.